Malaki to. Yun oh. Laki. Yun, fish on. Oh, laki nito. Malaki to. Marami na rin oh. Oh, di ba? Solid na rin yan oh. Yo, what's up mga kasulit? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, kung nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah! Good morning mga kasulidson. Dito na naman tayo sa spot natin, dito sa Tilapyahan. Dito lang yan sa Tambak Bulusan to no. Yan o, sa tulay. Sa unang tulay pag manggagaling kayo ng downtown papuntang Mangaldan, yung unang tulay mga kasulid yan o. Dito yung spot na yun. So ito mga kasama natin ngayon, sila Justin ulit saka si Kobe. Yan, nagluluy sila. Yan, nakahuli na sila ng isang bulan-bulan. Ayan o. Ayan, nagsaset up si Kobe o. Pero ngayong araw kasi mga kasulid, maninilapya kami. Tilapia yung huli namin ngayon. So, ang daming na tumatalo na bulan-bulan. So dito namin sa spot mga kasulid, dito sa paborito naming spot, dito sa Tilapyahan. So ayan o, umpisa na siyang mamingwit mga kasulid. Ayun, nakahuli siya oh. Ayun oh. Diba? Galing oh. So tayo nagsiset up pa tayo ng ating gagamiting pamingwit mga kasulid. So bali ang gagamitin natin ngayong araw is yung full rod mga kasulid, yung wala siyang reel. Kung tawagin dito sa aming probinsya is taw-taw. Yan ang sineset up natin mga kasulid. So wala pa si Kobe dahil pinapabili ko ng electrical tape para dito sa ating full rod kasi medyo nagkaroon ng lamat. Ayaw naman natin itapon, kaya iti-tape nilang natin para magamit pa natin yung ating rod. Tingnan natin, tingnan nyo paano siya magpain ng kanyang bulate. Yun, fish on. Laki oh, dalawa oh. Galing oh. Oh, dalawa. Dito, pakita mo dito sa video natin oh. Yan oh, dalawa na huli niyo. Good size. Yan, 3 fingers na rin, okay na yan. So, yan ang hinihintay natin si Kobe. May dala pala siyang tubig kaya medyo natagalan. Automatic na para sa kanya, hindi na siya kailangan utusan ng Ito yung pinabili natin. Ito yung pinabili natin na electrical tape kasi ito pakita ko sa inyo yung naglamat Ayan mga kasulid oh. Naglamat oh. Sayang din to. So ayan, bali mag start na tayong mamingwit mga kasulid natin. Yun oh, kumakagat agad oh. Yan oh. Grabing kakaguyod yan huli. Isa. Patakasin natin kasi maliit. Ayun, nakatakas na. No. Yun. Yun tayo. Isa lang. Yes. Good size na rin no. Ay, sorry. Yung hook lang, yung hook. Tanggalin mo yan. Yan. Good size. So yun mga kasulid, hindi natin nakuha na ng video. Yan, laki na nahuli ni
Kobe oh. Tilapia. Oh, tilapia. Ayos. Galing. Ayun, napakagat sila. Yun, fish on. Wala, patakasin natin ito, medyo maliit. Yan oh, 2 fingers. Yan, hagis ulit. Mga ilang peraso na rin yan nahuli natin eh. Meron na rin ano no. Ang dami na, ipakita mo sa kanila. Taas mo lang. Ayun, may nahuli siya oh. Ang laki rin oh. Oh, ang dami na rin oh. Oh, ito may huli na rin to. Oh. Ang lilit ng nahuli ko. Patakasin natin para lumaki pa lalo. Yun oh, 3 fingers na rin, pero mas gusto ko yung mas malaki. Uy, yun oh, dalawa oh. Galing oh. Bukas naman magtatry kami. Lure naman gagamitin namin. Manguhuli kami ng mga ano, ang dami kasing bulan-bulan dito sa spot na to. No, kagaya kanina nakahuli siya. Ang daming kumakagat. Malaki to. Yun oh. Laki. Balog. Uy, laki nga, ang laki. Kunin mo. Ang laki oh. Uy, balog. Atsyamba tayo ng malaki. Yan oh. Ang laki oh. Pakita mo dito, Justin. Laki rin yung nahuli natin oh. Ayos. 5 finger. Nice, nice. Ay, laki. Huli pa tayo ulit. Ayan, ang dami na namin nahuli oh. Dami na oh. Sa nanay ko, huwag kayong magdaldal dyan. May uwi kami. Sa Marites dyan. Yung malaki, malaki. Yun. 3 fingers. Fingers, pwede na yan. Iuwi nyo naman eh. Anong gagawin nyo dyan? Itadain nyo? O, daing na siya. Ano? Prito na yung iba. Sa ibabad no. Prito and paksiw. Yan, sarap no. Yun oh. Oh, malaki. Malaki rin oh. Yan oh. Fish on. Fish on. Justin, fish on. Fish on. Yun. Fish on. Fish on. Fish on. Nako. Ay, tama-tama dyan. Ilagay mo na dyan. Ang dami na naming huli. Ang dami nilang iuwi ngayon. No? Maraming. Adobo. Na-miss ko rin tong mga kasama tong mga to eh. Kaya namingwit din ako eh. Na-miss nyo rin namingwit? Namingwit. Namin. Hindi na namin kayo kasama. Hindi na kami dito. Mamingwit lang kayo kahit hindi niya ako kasama. Hindi, boring. Boring.
Ay nako. Ito yung umuubos ng pamain natin mga kasolid oh. Ano nga ba sa Tagalog to? Hindi sa Tagalog. Hindi ko alam sa Tagalog kasi to. To bagsang ang tawag sa amin eh. Ayun, takas na. Yun, malaki rin to. Fish on for the Oh, laki rin. Doon lang sila sa malayo. Yun, fish on. Oh, laki nito. Laki yan. Malaki to. Ay, dalawa. Oo, sa amin yung isa. Nahook yung isa oh. Dalawa. Baka mag-asawa. Ayan, nadali yung isa sa ano, sa tiyan. Ayan oh. Ito. Sama ka na, wag mo akong iwan. Sabi. Ay, sorry. Itong isa, patatakasin natin to. Maliit. Magano tayo? Magluluto tayo bukas. No? Ayos. Ayos. Ayos na ayos. Sana marami tayong huli bukas. Oo. Kaya ang gawin nyo para may ulamin kayo doon. Matuwa naman sila mama nyo. Makain pero ano to eh. Yung puting isda. Tumigil na yung agos no. Ayun, laki na naman to. Malaki. Malaki. Laki na naman oh. Oh, pasuyo. Ay, laki naman oh. Sa mata. Ah, tama sa mata. Sorry. Yung bunor ko sa iso na yung kapag itatapong mo Yun, oh. kakain doon. Ang liit. Takasin natin. 3 fingers. Merenda, So yun, bali mga kasulit, tapos na kaming mamingwit. So uwi na rin kasi ako. Kailangan ko na rin umuwi sa bahay para makapagayos at makapunta doon sa ospital para makapagbantay kay mama. So itong mga nahuli namin, papauwi ko na lang sa dalawang bata para naman may mauwi sila. Ito, pakita mo yung mga nahuli natin. Gaano karami. Ayun, marami na rin oh. Oh, di ba? Solid na rin yan oh. Ang dami rin ano, malalaki no. Malaki na. Yan oh. Hindi yung nakuha ko. Ayan, oh. Ito yung nakuha ko, ang laki oh. So yan mga kasolid. bulang-bulang. May bulang-bulang yung nakuha niya kanina umaga sa lure, gamit niya no. Yan, pamingwit niya na yan. Gumawa siya ng lure. So paano mga kasolid, dito ko na lang muna siguro tatapusin tong ating vlog. So bago ko tapusin to, gusto ko muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Saison TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid, kita kita lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat.